Hello guys, welcome back again to my channel. So ngayon guys is may isi-share na naman tayong update na naman para sa GTM download natin, no? So bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa ating channel, mag-subscribe ka na. Pakiclick na rin yung notification bell para always updated ka sa mga ilalabas nating video. Okay guys, so mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Yenzo Etol, shoutout kay Geoffrey Anita, shoutout din kay Melvin Montesa, shoutout kay Vince Bersosa, and shoutout kay My Labs. Okay, so shoutout sa inyo. So guys, so sa mga gusto magpa-shoutout dyan, no, mag-comment lang tayo sa mismong video natin para ma-shoutout natin kayo sa next video. Okay guys, so mag-start na tayo, no? So as you can see, ito yung i-update natin ngayon guys, yung Sakura HTTP VPN. Okay? So sa mga wala pang ganito, no, ilalagay ko yung link sa description below guys, okay? Para ma-download nyo yan, okay? Para at paki-install nyo na lang yan sa mga Android devices ninyo, okay guys? So before we start, papakita ko lang muna dito guys is, as you can see here, connected na ako sa pocket wifi ko guys, no? Nilagyan ko lang yan ng Globe SIM card na walang load, no? Okay, so as you can see here guys is connected na tayo. Papakita ko lang sa inyo guys, mag-YouTube tayo na, try natin. Testing lang natin guys kung may load tayo, wala. Okay guys, so try natin na mag-YouTube. So as you can see here guys is naglo-loading lang na yung YouTube natin. So meaning guys, wala tayong load, wala tayong balance, wala tayong promo, okay? So ganyan lang siya guys, walang load, walang internet. Ayan siya. So stuck lang tayo sa loading na kasi wala tayong internet, wala tayong promo, okay guys? Ayan siya. So maliwanag guys, no? Legit na legit yung proof natin na wala akong load. Ayan siya. So walang load, walang promo. So no load tayo guys, okay? Okay guys, so back na natin yan, no? Okay, so check na natin guys. So punta, open nyo na guys yung Sakura HTTP VPN, okay? So credits pala sa nag-remote ng application na to, no? Big credits sa kanya. Okay. Okay guys, so nandito na tayo sa mismong application. Okay, so ganito guys yung itsura ng application na walang laman. So punta lang kayo dito guys sa upper right corner. Dito na, yung tatlong tuldok, ayan siya. Ayan. So tap lang natin yan. Then tap nyo yung import na. Okay guys, so para sa config pala, ilalagay ko na lang yung link sa description na. Paki-download din na lang yung configuration, okay? Punta kayo sa import, tapos import configuration. So dito guys, mahanap na yan sa download files ninyo, okay? So in my case, nandito yan sa Sakura HTTP files ko, okay? So as you can see here guys, makikita nyo private server fast globe TM, okay? So private server natin to guys, okay? On deploy natin to and on server natin to. At libre lang yan guys, ibabahagi natin para sa inyo, okay? Para naman ma-experience nyo kung ano yung kinaiba ng may own server or may private server, okay? Ayun siya guys, so di na natin patagalin, tap lang natin yan. Okay guys, so na-import na, no? As you can see here, nakapasok na yung configuration file. So pakibasa na lang guys, no, yung mga ano natin dito. So note, kapag hindi ka naka-connect is mag-airplane mode ka lang, okay? Huwag ka matat. Panoorin nyo guys yung video natin, yung full video, no? Kasi may setup tayo dito, no? Okay guys, so nandito guys is, as you can see, nandito na yung channel natin, no? Kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ka na guys, okay? Para updated ka, okay? So dito guys, kapag na-import nyo na, huwag nyo na tong itap, okay? Huwag nyo nang itap yung auto-reconnect, okay? Huwag nyo na i-on guys, okay? Hayaan nyo na yan, ganyan na lang. Kasi kapag i-on nyo yan, hindi yan magre-reconnect, okay? So huwag nyo na i-on, okay? So sana nakasunod kayo, huwag nyo na i-on yung auto-reconnect, okay? So after ma-import nyo, connect nyo na agad, okay? So try na natin, na connect na natin yan. So as you can see here guys is connected na, no, yung VPN natin. Okay, so 100% working. Okay, so back na natin yan. So try natin sa YouTube guys kung gumana. Punta tayo sa YouTube. Okay guys, so gumana guys, malakas siya. Ayan siya. As you can see, walang load, walang promo. So try natin ng mga video guys, no. Try natin to. Ayun, as you can see guys, isang pop up ko lang, lumabas na agad yung yung video. So meaning guys is malakas yung ginawa nating configuration kasi private server to guys, okay?
Okay, so private server to guys, and after 59 seconds is nag-auto reconnect yan mag-isa. Okay, so hayaan nyo lang guys kung nawawala yung VPN nyo minsan kasi nag-auto reconnect yan. Okay, so 100% working na working guys, as you can see here. Ayan siya, so skip natin yan. Okay, so yun guys, 100% working na working, no load, no promo, free internet. So magagamit nyo to guys, good for ano to siya guys, Facebook, good for YouTube, good for downloading. Like gusto nyo mag-download ng mga application sa mga Play Store, ganyan. And good for surfing din siya, okay? Okay, so sa mga gustong research dyan, ng mga assignment nila, ng mga estudyante na walang pang-load dyan, pwede nyo magamit to guys, okay guys? So ayan guys, no? So, disclaimer lang, hindi siya pwede sa gaming kasi nagre-reconnect yung connection natin, and hindi siya pwede sa Smart TNT Sun, okay? So, sa mga nagtatanong kung merong Smart TNT Sun, wala pong free internet sa Smart, sa mga Sun and TNT, okay? Para maliwanagan po yung mga sagot ninyo sa mga nagsasabi na walang, bakit walang Smart, bakit walang TNT, bakit walang Sun, walang ano. Kasi guys, walang ano ganun, okay? I mean, wala pa pong trick sa mga Smart TNT Sun na free internet, okay? So Globe and TM only guys, okay? Maliwanag guys, for Globe and TM lang po yung gumagana ng yung free internet, okay? So I hope na nasagot na natin yung ano, mga question nyo, no? Okay, so kung bakit wala sa mga Smart, okay guys? So ayan guys, as you can see, 100% working and nag-auto reconnect yan siya guys, mag-isa guys. So okay, so kapag kapag nawala yung VPN nyo guys, hayaan nyo lang guys kasi nagre-reconnect yan guys, okay? So as you can see here guys is nagre-reconnect na siya, ayan. So kapag nag-loading na yung ano natin, YouTube natin is okay na yun guys, okay? So try natin ng mga video dito, ito try natin to. Ayan, as you can see here, 100% working na working, and sobra malakas yung hatak ng internet natin guys kasi nga private server to guys, okay? So paki-feedback na lang guys kung ano yung mga result dyan sa area nyo na. Mag-comment kayo, or kung may mga concern kayo, mag-comment din kayo para masagot natin yan, okay? So pasensya na guys kung medyo late ako nag-upload kasi marami ako guys ginagawa, okay guys? So I hope na sana naintindihan nyo guys, okay? So salamat din sa mga solid na subscriber natin dyan na always nag-aabang sa ating channel, no? At always nag-aabang sa mga ating video, okay? So, I hope guys na makatulong tong video na to, no? At sana wag nyo rin kalimutan guys kung baguhan ka pa lang is mag-subscribe ka na, okay? Para updated ka, okay guys? So, at paki-share na rin guys yung channel natin para marami pa tayong matulungan, okay? I hope na nagustuhan nyo tong video at sana nakatulong tong video na to guys, okay guys? So, download nyo na lang yung application and yung config, okay guys? So, hanggang dito na lang na, okay? So, peace out!